Hello guys! Welcome to my channel! Hello, good morning! Nandito tayo ngayon sa labas ng bahay namin sa balcony. So, feel ko na dito ako mag-unboxing ng mini tripod. Okay guys, tingnan mo kayo sa labas ng tabing dagat. Super! Ang ganda ng view, diba? Ang sarap na yung feeling pag-gising mo sa umaga. Dito ko magkakape at magtambay. Sige guys, umpisa na natin! Nandito na. Nandito na yung selfie stick natin. So, i-open na natin guys. Ito siya guys. Made in China. Ang pangalan niya ay Yunteng. Maliit lang siya guys. Pero, try kung okay siya. Tripod. Made in China. Naman. So, ito siya guys. Cute, diba? Hindi siya parang travel. Selfie na siyang ganyan. Try natin. Paano ba ito mag-capture? So, ito. Medyo, hard na hard. So, guys, ganito na siya guys. Hindi na siya pwede ma-adjust. Wala na siyang adjustment guys. Ganito na siya talaga kano. Ganito na siya kahaba. Hindi yung kagaya ng isang dati na pwede mo siyang gadget kung saan mapaantek si Ann. Pero okay. Yung mukha naman siya matibay. Okay guys, ganito lang siya guys. So dito ko lang ito binili sa Libon. Ito lang siyang kasi mini tripod guys. So yan lang. Not bad, diba? Okay na rin, pwede na rin itong sagaan. Mukha naman siya matibay. So at least pag nag-ano ako, pag nag-live, pwede siya kaya siya ganyan. Okay guys. So ito lang siya guys kasi so hindi ko na rin siya tatagalan yung ano ko yung pag-vlog ko kasi kailangan ko na rin mag-ano. Okay guys, nakagising ko lang actually tapos naligo. Sa pa yung buko ko, tinagipan ko lang kasi ayaw ano lang ako kasi baka ayaw ko sakit pa kasi malamig pa yung malamig. Okay guys, shout out pala dyan sa mga friends ko. Hello Ma'am Charlene, Ma'am Tricia, Ma'am Ching, hello Ma'am Maritis, si Ma'am nakalimutan ko. Basta guys, shout out sa inyo lahat guys sa mga